Okay, para ma-check naman po yung details ng item and or yung properties niya, we'll go on to find mode. Let's find that item. Item 001. Okay, unique po yun yung item 001. Baka i-try nyo pong gumawa ng another item 001 dyan sa inyo. Sasabihin niya existing na siya. Okay, so... Ayan. Na-search ko na yung item 001 na ano natin. At saka titingnan natin yung pinaka-important na kailangan nating tandaan. Yung inventory. Okay? Siyempre, yung item natin, we must know ilan pa ba ang nasa bodega, ilan pa ba ang pwede nating ibenta, ilan pa ang paparating na order natin sa supplier. So, yung inventory na yun is makikita natin dito sa inventory data. Okay? So sa inventory data makikita niyo po kung meron tayong uh, iba't ibang branch, okay? Or uh, warehouse. Sa ngayon, meron po tayong uh, sa inyo meron kayong branch na kung ano man yung naka-assign sa inyo. Okay? So, kunwari, branch 20, makikita natin kung ilan na ang nasa stocks nila. 21, ganun din, hanggang sa mga nandyan. Okay. So, makikita nyo po yung iba dyan, unassigned canto. Ibig sabihin, hindi po kayo pwedeng mangyalam doon sa inventory ng mga warehouse ng mga ibang branch. Okay. Not unless na-handle nyo rin sila, of course. Okay. So, sa inventory, meron tayong apat na terminologies na kailangang tandaan. Meron tayong in-stock, may committed, may ordered, and available. Okay? Ano yung pinagkaiba ba ng apat na to? Okay. Pag sinabing in-stock, ito po yung number or quantity of the item that is currently on hand. Meaning, nandun po sa bodega, nakadisplay sa shelf, nandun sa bulsa mo, nandun sa ilalim ng table, nandun sa CR, anything na nandun mismo sa physical custody mo. That is in stock. Diba? Okay. So, meron din tayo ng number of item na tinatawag natin as committed. Ito po yung number of item na nasa atin pa yung item pero hindi pa natin i-deliver sa customer. Meaning, naka-reserve po yung item na yun doon sa customer. Let's say, meron po akong in-stock dito ng dalawang dragon. ba? Diba? Okay. Itong dalawang dragon na to mag appear as 2 doon sa in-stock. Ngayon, ito, si kulay itim, Anong pangalan nito? <laughs> si Night Fury. Okay? Is uh, in order na ng customer. Okay? So meaning, I have two in stock but one is committed. Okay? Ito is committed. Okay? Hindi na siya pwedeng ibenta kasi committed na. Hindi na siya available. Ganun lang kasimple yon Pag committed na, hindi na available. Okay, wag na yung pagpilitan. Okay. <laughs> okay. Pero, etong ano na to, etong committed na to, once na i-deliver ko na doon sa aking customer, kunwari, yeah, i-deliver ko na, ang aking in ngayon is isa na lang. ba? Diba? Pero ang aking committed will turn out to be zero na. Kasi wala na eh. Wala na akong item na nakakumit sa ibang tao. Kasi nandun na sa ibang tao. Gets. Okay? Pero once na yung item na yun ay ibinalik daw dahil kunwari may defect daw tulad ng ex ninyo. Okay, ibinalik daw sa inyo. yan, Ang inyong instak ulit is dalawa. Okay? It will not serve as committed ulit. Kasi syempre, binalik yan eh. Hindi, hindi naman yan naka-reserve ulit. Okay? So pwede ulit siyang ibenta. di ba? Okay? So, ganun lang kasimple yan. Yung committed is an item that is still in your custody but naka reserve na sa customer. Hindi pa nai-deliver. Yun lang, ganun lang yan. Next din naman is we have the ordered. etong quantity na to is ito yung item or number of item na in-order mo sa supplier pero hindi pa dumadating sa'yo. Okay? Meaning, on the way pa lang po siya sa iyong store or bodega or anywhere. Okay. So, ganito yan. Ang ordered natin is may ko consider na natin siya as available item. Kasi may mga times na yung customer sasabi nila, ay may item ba kayo ng uh, sunglass? Yan, kunwari ganito, sunglass. Uh, sasabihin nung nagtitinda, ay ah, yes ma, may benta po kami pero paparating pa lang po siya, bukas po yung dating. Okay? Meaning, yung concept na nasa isip nung, ano, nung salesperson na yon is available yung item pero bukas or basta dumating na. Okay? So, that is, ano, that is the ordered. Yung item na paparating pa lang na mo ng available na siya for sale. Okay. So, yung ordered na yon kapag yung supplier ay dumating na yung kanyang order, ay yung, yung order sa kanya, kunwari nag-order ako ng dalawang dragon. Yan. So, yan, yung ordered ko is wala pa. Pero once na dumating na yung aking dalawang dragon na yon okay, ito ay malilipat na sa in-stock. Okay, meaning yung aking pong inventory ay magbabago. Hindi na ako nag-expect ng number of items na in order ko, kundi ibibilang ko na siya as in stock. Okay, gets ba? So 'yun po. Uh to sum up, etong tatlong to will serve as indicator on what is available available for resale or sale. Okay. So kapag tatanungin ilan ang available na item ninyo na ano bang nandito sa aking ano sa aking table. Ayun. Kunwari itong Imo, ayan. So ah uh, let's say meron akong 10 Imo na na pwedeng ano ibenta. Okay? Merong nag-order ng dalawa sa akin. So, pero hindi pa nila kinukuha. I have 10 in my in-stock. Dalawa ang nakakumit. Tapos, wala pa naman akong order sa aking supplier. Therefore, ang aking available will be 8. Bakit 8? Kasi, once na committed na nga, hindi na nga available. So, meaning, ang computation po ng ating available will be in stock plus ordered minus committed. Yung meron sa'yo at yung paparating pa lang na para sa'yo minus doon sa mga nakareserve na. Yun po yung number of available items natin. Okay. Now, let's go on to ordering this item. Let's say, Uh, mag-order daw tayo ng wireless mouse sa isang business partner. Okay. So, ko close ko muna to. And then, gagawin nyo po rin ito maya, -maya. Okay. So, para magkaroon tayo ng stock doon sa wireless mouse na yon, mag-order tayo sa supplier natin. Okay. So sa pag-order ng supplier, ang gagamitin po nating module doon is purchasing. Okay. So purchasing, sabi diyan AP, ano bang meaning ng AP guys? Accounts payable. Payable. Ayan. Okay, so accounts payable ang magkakaroon ka kapag gumawa ka ng purchasing AP. Dahil syempre, mag-order ka. Ikaw yung customer dito eh. Okay. So the first step in purchasing an item is purchase order. Okay. So click nyo po yung purchase order na yan. Okay. Every document has uh, a purchase order na naka-design doon sa ano, sa order na yon. So as of now, ang aking branch, okay, branch 31 ay mag order kay yan. So, click ko dito yung vendor na pag-orderan ko. Okay. Pipili ako kung saan ako order. Okay. Makikita nyo rin po dito kung saan tayo may utang. So, iiwas tayo dun sa may utang dahil baka madagdagan ulit. Okay. So, eto na lang. Yung BP balance or business partner balance of zero kay Acme Associates. Sometimes kasi meron tayong mga business partner na preferred dahil mas mura ang kanilang pagpipresyo or yung base price is medyo mababa compared sa so sa other ano business partner kaya pinipili natin sila. Pero as of now, ang ating basihan daw ng pagpili kay Acme ay dahil wala tayong utang sa kanya. Iwas muna tayo kay Far East Imports. Ayan. So, choose muna natin si Acme Associates. Okay. So, bibili ako kay may Associates sa aking branch ng item. Okay. So, ilalagay ko dito kung anong gusto kong bilhin. I can type in here yung item 001. Okay. mag appear na rin yan kapag sakali man na tama. Pwede rin naman po ang gawin ninyo is i-click ninyo tong parang bilog na may tatlong guhit dyan, yung parang garapata. Okay. Pag-click ninyo yan, lalabas po yung list of items. Tapos, i-type nyo na lang po yung item number. Ayan. IT or item 001. Okay. O, may gumawa na rin ng item 002. Hindi ko alam kung sinong gumawa niyan. Pero, okay lang. Okay. So, item 001. Tapos, ilalagay nyo kung ilan yung quantity. So, kunwari, bibili daw tayo ng 10 piraso. Okay. Ten. 10 quantity of item 001 kay branch 31 na manggagaling kay Acme Associates. Okay. Pwede rin tayo maglagay dito ng remarks. Okay. Na uh, ilalagay na lang nito. ito. Pakibilisan. Kanto. Pakibilisan po sana. Thank you. Kanto. Okay, so may mga ganyan. May mga times din naman ng remarks dyan is uh, uh, ang packaging niya is nakasupot na lang daw, wag ng box. Okay. Sometimes din naman uh, delivery must be on working hours. Kanto yung mga remarks na nilalagay nila. So, uh, nilalagay din ng dyan kapag sakali. Pero wag na tayo maglagay. Okay, other din naman If we want to negotiate doon sa ating ano sa ating kay Acme Associates okay gusto nating magkaroon ng discount daw kunwari i-propose natin sa kanya na bibili tayo ng 10 piraso with a discount of 2% daw okay kapag ina-approve niya yan sa kanya okay on his or her part uh may di-deliver yan sa kan sa kanila okay Or may di delivery yan sa'yo pala. Sorry. Yan. So, mag-order na tayo. Okay. Let's say, uh, wag muna tayong gumawa ng discount. Unang ano natin yan. Eh. Unang transaction natin. Humihingi tayo. Agad ng discount. Okay. So, i-add na lang natin yan. Okay. And then, I may gumawa na pala. Sino kayang gumawa sa inyo? <laughs> sabi, sabi niya, actual posted document is 277. Ibig sabihin, may ilan sa inyo na gumawa na ng uh, transaction niya kay Acme Associates dated sa, ano, at uh, with number 275. So, nung pinost ko siya, sabi niya, taken na daw yung 275. Sige, try ko na lang gumawa ng bago. Okay, 31... Item. Item 001. Okay. Bili ako ng sampo and then add. Okay. So, yun. Uh, let's uh, see kung pumasok nga talaga yun doon sa ating inventory. Okay. So, nag-order pa lang naman tayo. Wala pa naman sa atin yung item. So, let's go to the inventory. And then, we'll search for the item na ginawa natin. So, item 001. Okay, I'll go to the inventory data. And then, che check ko yung aking branch. Saan na yun eh? Ah, branch 31. Ayan o. No? Okay. Bakit eh? Bakit sampu yung in-order? Dalak beses ba ako nag-order? Hmm. Sino kaya yung gumawa nung isang ano? Okay, si so branch 22 at uh, 23 ay nag-order na. Pero yung sa akin bakit dalawa? Hindi na ako nag-order ah. Yung isa pa lang orderin ko sana. Let me see. Sino kaya gumawa nung isa? <laughs> mm -hmm. Fine mode, fine mode. Okay. Tapos yan. Dalawang beses yata. Okay, cancel ko na lang yung isa. Okay. So, na yun. Hindi tayo eh. Balik tayo. Okay. So, ayan, makikita nyo po dito na si branch 22 at uh, 23 ay nakapag-order na. Okay, so meron na silang available na sampo. Ganon din naman po yung aking branch. Sampo ang in-order ko. May available na akong sampo pero wala pa sa aking in-stock. Okay, itong nandito na nakikita nyo na 30 is as a whole na quantity of that item on all branch. Okay. So, Let us ano uh, let us check the other branch. Go inyo nga po 'yun. I-order niyo po ang 10 piraso ng item 001 sa inyong branch. Okay. So Maghihintay po kami ng changes dito sa inyong mga kanya-kanyang branch. Yes sir. Okay. Okay. You might experience some, ano, uh, yung kanina, yung some difficulty. Lalo na kapag nauunahan kayo ng ibang branch doon sa document number na ginagawa ninyo. Okay. Pero pag gano'n nang nangyari. piraso po. Sampung piraso lang po. okay iyari oh Okay. So far, meron na tayong ilang branch na nakapag order na rin. Uh, tama lahat. Okay. si so branch 22, 23, 25, 26, 28, 29. Meron Sorry, na. Sir, hindi ako maka-add. Uh, anong branch mo? 24, sir. Ah, uh, 24. Pwede mo bang i-share screen? Sir, ang siya sabi niya, no, no, no add, assign a branch. Ah, okay. Sige, sige, share screen mo. Sige, sige, share screen. Kunti lang eh. Ayan. Okay, doon sa yan, yung branch kanto. Sa baba ng GBP. Sa baba ng pangalan ni Sarah Kill Kaya Kiel a kanto. Sige, yung baba pa. Yan, yung branch kanto. Sige, baba mo ng konti yung mouse mo. Yan, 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 yan. Click mo yan. Yan, tapos, yes. Okay. Tapos, add. Okay. So, yun lang. Medyo nakakalimutan natin yun dahil yung ganong feature ay meron lang sa SAP Cloud. Okay. Sige. Okay na? Aha. Hindi ko makita yung aking screen. Okay. So, Once na meron na po kayong ano, meron na po kayong mga inventory doon sa inyong kanya-kanyang branch, okay? Now, sa let's say yung in order ninyo ay dumating na daw sa inyong custody, okay? Or yung nasa paparating na daw sa bodega. Okay? So ah uh, let's say yung ano daw, yung in order niyo dumating na daw yung truck galing kay Acme Associates. So ang gagawin po ninyo is pupunta po kayo doon sa ginawa ninyong document. Okay? So sa purchase order yon. Okay, para makita ninyo kung anong document yon, you can use this arrow here sa inyong toolbar. Okay, iki click nyo lang po yung last data record para makita ninyo po yung uh, ginawa ninyong uh, transaction. Okay. So, so far, yung meron sa akin kasi, yan, yung branch 31, sa inyo sigurang makikita nyo lang yung branch ninyo, of course, kasi kayo lang ang may handle nun. Kasi sa akin, nahandelan ko kayong lahat, kaya pati branch ninyo nakikita ko. Okay. Pero, as for me, ito muna ang gagamitin ko, yung branch 31. Okay, let's say itong order ko na daw na ito ay dumating daw yung truck. Na naglalaman ng uh, wireless mouse, pero hindi daw sampo ang dumating. Okay. So, let's say, walo lang daw ang dumating. Okay. So, from this purchase order, we'll copy the data na dito. Copy to goods receipt PO. Okay. So, ito yung second step guys sa ating purchasing process. Kung kanina nag-order tayo, ngayon naman pag dumating yung order natin, magbe-base tayo doon sa ating document kanina na order kung ilan ang ilalagay natin sa receiving document na kung tawagin ay goods receipt PO. Let's say from 10 order, ang dumating lang daw is 8 or let's say 5. Okay. ah uh, sige. ah uh, ano na lang, limang item lang daw. Hindi daw nagkasya sa truck yung ano, yung lima pang wireless mouse. Ang laki naman na mouse yan. Okay. ah uh, siguro na traffic yung kal kalahating ano, kalahating shipment. Okay. Let's say lima lang daw ang dumating. So, from this goods receipt PO, kung mapapansin nyo, almost the same ang itsura. Okay. goods receipt PO. Ang uh, order natin kay ano kay Acme Associates na sampu kanina, lima lang daw ang dumating. So lima lang ang ilalagay natin dito sa receiving document na to. And mapapansin niyo po, may auto-generated na remarks po dyan. This is based on purchase order 278. Meaning, ang base document po nito is yung PO 278. Pero sa inyo, yung ginawa ninyo, iba po yung number na mag appear dyan, of course. Okay. So, let's say, sa sampung order natin kanina, lima lang ang dumating. Okay. Let's add this one. And then, sasabihin niya, you cannot change this document. Kasi, parang ano yan eh, parang uh, meron kang, ano, meron kang logistics doon sa ano sa inyong Uh, warehouse na check niya kung ilan ang dumating, uh, anong order to, nasa ng uh, details nito. Okay. Tapos may receiving document din. Okay. So, i-yes ko na lang to kapag okay na. Lima lang daw ang dumating dun sa sampung order natin. So, yes. And then, it will create the goods receipt PO for that one. Okay. Let me just check the item ulit through the inventory module item master data. And then, ilalagay na ko na po dito yung IT or item 001. Okay. Let me see my inventory data. Okay. Uh, meron na rin naglipat ng kanilang mga ano order. Okay. So, ang tama po dito guys is dapat meron pang limang paparating, lima na nasa sayo, at saka syempre, meron kang sampung available. Dahil limang meron, limang paparating. Okay. So, tama yung nasa branch 28. Tama rin po ito. Ito. Okay. So, yung mga iba dito, baka, uh, baka magkamali sila. Uh, always uh, check your base document. Kasi baka mamaya nag-receive kayo nang wala kayong order. Okay. Uh, pag gano'n ang nangyari, si Santi na kayo sa trabaho. Kasi may dumating na truck, ni-receive mo, syempre payable ng company yun, eh, hindi naman pala nag-order yung company. Okay. So dapat, mag-check ka lagi by means of your base document. Okay. So, tignan ko po kung anong update sa iba. O okay. naglipat na rin yung iba. Okay, nakapaglipat na branch 24 at 29 na lang na ano. Sir, pwede okay, pa ulit ni ko nakuha yung paglipat. Okay, sige. Ah, uh, punta ka sa ano? Eh stop share ka pa para at least ma, ma recall din ng mga kaklase mo through your example. Sige. Share mo na lang yung screen mo, Jefferson. Okay, so uh, close mo muna yan. Ayan, Ayan. sige. Uh, cancel, cancel. Ayan, okay. Go to the purchase order. Ayan, tapos click on last data record. Yung toolbar doon sa taas, yung arrow na nasa Going right. Ayan, na may guhit. Okay, kahit na yan lang. Sige, okay na yan. Uh, nakalagay dyan, di ba, status niya is open pa rin. Ibig sabihin, hindi pa rin na i-deliver ng buo yung order mo na yan. Okay? So, with that document, i-copy to. Ayan, click mo yung copy to dun sa baba. And then, goods receipt P.O. So, yan po yung base document mo. Okay. To create your receiving form. So, dyan, ilalagay mo po kung ilan ang dumating. So, 5 lang ang dumating. Ayan. Tapos, i-add nyo na lang po. Okay. Then, yes. Of course. Okay. Meaning, in-accept mo na po yung 5 na dumating doon sa... Uh, sa order mo. Okay. Minsan din po, okay, so pwede mo nang i-stop yung share screen mo kung gusto mo. Yan. Minsan din naman po guys, hindi rin naman po reason yung lima lang ang dumating or kulang ang dumating. May times po na hindi talaga natin nire-receive yung dumating. Kahit na ang dumating ay sampo, i-receive ire lang natin is anim or pito. Okay, ang reason kung bakit ganoon is chine-check din po ng ating mga uh, logistics or yung mana sa inventory before nila i-accept yung item sa kanilang warehouse. Okay? Baka po kasi merong damage yung shipping. Okay? Hindi rin naman dapat tanggapin 'yon. Imagine mo, magbebenta ka nang imo tapos yung yung pagkakadeliver deliver is gusot-gusot yung box or uh, nasira yung item, would you still accept that as your item na ibebenta mo? Siyempre hindi. Ibabalik mo agad yun. Okay. Not unless na na-receive mo siya tapos, ano, uh, doon mo lang nakita na may factory defect. Pwede kang mag-initiate ng return. pa anon Okay. So, yun yung reason kung bakit hindi laging full minsan yung pinang re-receive natin. Pero pag okay naman lahat, sige, receive lang ng receive. Tapos, check na lang later on sa QC. Okay? Or quality control department. Sir, paano pag sumobra yung nireceive mo? Pag sobrang yung nireceive mo, ang mangyayari doon is fault ng career yon Pero hindi rin naman po pwedeng Ilagay natin doon sa ating GRPO ang sobra doon sa base document niya. Let's say 10 in order mo, ang na-receive mo 11, hindi tatanggapin ng system 'yon. Okay? So, merong conflict pag ganun. Okay. So, much better na kapag kunwari na hire kayo, tapos kayo daw yung nasa GRPO na department or ano nasa receiving okay nasa purchasing nga kayo pero ang trabaho niya is receiving okay uh, You have to check every time kasi baka mamaya kayo din yung uh, si -si -si nila kung may mga irregularity sa inventory natin. Okay. So, ayun. Let's say yung atin pong inventory ay nagbago na. Nasa receive na. ba? Diba? Okay. So let me check your details. Okay, si Branch twenty na nag-order ka ba? Or nag-receive ka? Dalawang beses po ako nag-receive. <laughs> Ayan yung sinasabi ko. <laughs> okay. Nakita ko kasi dito, meron kang sobrang... Ano, And in-stock lima, sir, na sobra. Okay, so Ah, uh, ganito. Solusyunan natin yan. <laughs> okay. Kasi hindi natin pwedeng baguhin yung, ano, yung receiving mo. So, ang gagawin po natin dyan ay i-return -re natin. Okay. So, let me share my screen. Wait lang. Saan na yung screen ko dito? Ayan. Okay. So, ang gagawin ko ay gagamitin ko yung, ano, yung uh, account mo. Pero, don't log out na kasi yung branch ko rin naman yung mag-handle ng problem. Okay. Yes, Let me just check your receiving documents. Branch 29. Awa. I Oops. Wait lang. Fine mode tayo. Fine mode ng branch 29 transactions ng GRPO. So, meron kang isang based on purchase order at saka isang walang base document. Ito yon no? Yes, sir. Yes, sir. Okay. <laughs> so, nag ka ng lima. Let me check the details ng item mo saglit. Okay. So, ayun o. Oh. Kikita niyo guys, may limang paparating pero sampu yung nasa in-stock niya. <laughs> okay. So, alisin natin yung uh, receiving na lima na walang base document. So, para ma- absuelto itong ano itong document na to na walang base document ang gagawin po natin dito is hindi naman po pwedeng i ano to i-cancel ng basta-basta kasi kapag kinancel mo yan nasa iyo pa rin yung item all we need to do is to return the item okay dalawang ano kasi dalawang record ang chine-check natin sa mga item na yan paggalaw ng financial documents at paggalaw ng inventory documents wala pa tayo sa accounting kasi kaya uh, hindi pa natin nakikita yung financial document na yon. Okay, pag kinancel ko kasi to, oops, nang pinindot ko. Pag kinancel ko kasi to, nasa atin pa rin yung item. Ang makakansel lang is yung uh, yung financial niya. But, uh, ang gagawin po natin, i e re return natin to. So, we'll copy this to goods return. Okay. So, we'll return that. Okay. Lahat na lang nang nandito, Okay. Ibabalik natin. Okay. Si branch 29 ang magbabalik. So, i-add ko yan. And it will create a reversing entry. Okay. So, parang kung kanina may journal entry ka na uh, pumunta yung value ng item doon sa asset mo. Okay. Nagkaroon ka din ng payable. Ngayon, is may reversing entries yun. Okay. Yung payable mo nasa credit na. Okay. Tapos, yung ano naman nasa uh, na absuelto na rin yung inyong asset napunta na sa ibang tao bumalik na okay so to check that let's see the item ulit yung inventory data ng item niyo mapapansin po natin na tama na yung inventory data ng uh, warehouse 29 so meron siyang 5 na ordered 5 na in stock at yung isang sobrang order niya kanina, which is ito yon kung i-refresh -re po natin, uh, close na po siya. Okay, close. Okay, kasi uh, kung i-recall -re natin, ni-return na natin yan. Okay, so let's go to the ano na, the uh, third part ng ating uh, ng ating purchasing. Okay, so stay with me guys, 3 minutes na lang po. Okay, sa so third part po, kung kanina ay nag ano tayo, nag... Uh, nag tayo, nag tayo, pag may mga pagkakamali, i-return -re lang natin siya, which is ginagawa din natin pag may mga factory defect. Okay? Uh, may times din naman po na kapag wala na talagang sira yung item, or let's say, uh, Okay. I-accept na natin yung responsibility na babayaran yon. It will be considered as our payable na. Kung mapapansin nyo po kasi ngayon, hindi pa natin payable yon. Okay. Kasi pwede pa natin ibalik. Okay. So, let's see yung purchase, ay yung ano, BP balance natin. Madami nang na-deliver sa atin, pero zero pa rin ang BP balance. Bakit? Kasi pwede pang i-return. Okay yung item na na mo. But once na yung na mo guys, let's say yung aking uh na-receive sa aking branch which is ayan uh, 'yon, 'di ba? Based on purchase order 278, ito po yung na ko at tatanggapin ko ng responsibility na babayaran to dahil uh, on my own part na check ko na 'tong limang item na to, walang sira, pwede ko na pong maging payable yan. I'll copy this one to AP invoice. Okay. Once na in AP invoice mo na po siya, hindi mo na pwedeng i-return. Okay. Nang basta-basta. Pero pwede mo parang i-return later on. Uh, ituturo ko rin yan. Okay. So, this invoice is based on purchase order 278. And based on goods receipt PO two whatever is in this document will be your payable. Okay, Titingnan natin guys, ako nuwari. Ito po ay babayaran. Ay, hindi, hindi ko pa naman binayaran, parang i-accept ko yung responsibility na babayaran yan. So, my balance would be 46.86 kay Acme. So, i-add ko po 'yan and then titingnan ko po ngayon yung aking balance kay Acme Associates. Let's see purchase order, tingnan natin. Ah, merong nag nag create na ng AP invoice siguro sa inyo. Kaya naging 93.72 dyan. Okay? Connect na lang kayo ulit guys. Last than a minute, hindi pa pa ako tapos. Okay? Same uh, link.